Sir, oh. Anong pangalan niyo, sir? Ano po? Walter Bermudez. Sir Walter. Shout out. JRCN. JRCN. Ano, sir? Anong pangalan ng ano niyo? JRCN. JRCN. Welcome to John Japan. Let's go! Sama ko yan. Happy trucking everyone! Welcome sa ating channel at ipapasyal ko kayo dito na kung saan dito sa isang dealer na trending ngayon guys, kasi ano sila guys, napakarami nilang as is na Japan surplus sa truck at iba't ibang klase pa ng brand, iba't ibang klase ng body. So nandito lahat ng pwede nyo makita. And guys, pupuntahan natin dito yung isa sa branch nila dito sa Subic, sa bagong yard dito sa Tipo, na kung saan napakaraming truck, napakaraming as is na unit. So guys, pisahan natin agad. So ito na, kita nyo lahat yan guys, ano yan, malalaman nyo naman yan guys kung sold na siya. Meron silang nilalagay dyan na pangalan ng owner sa windshield. So ito, kagaya nito guys, ito yan, mga available na unit pa to. Ito, sold na to kasi may alam ko pinakalagay dyan So guys yan, ito dating as is yan. So ni-request siguro ng client dyan na pinturahan o pag-i-bapping. Ayan, ganun naman yan guys. So lahat yan guys as is, kumbaga what you see is what you get. Pag as is yung unit, syempre yan na yun. Tapos kung ano yung presyo na ibibigay nila, yan na rin na yun. Well, magbabago ang presyo nyan guys kapag gumawa kayo ng mga job order na pwede nyo pang ipagawa. Kung kaya naman guys ng presyo na ibinigay nila sa inyo yung mga job order na pinapagawa nyo, walang dagdag presyo doon. Pero guys, kapag kunyari marami kayong pinapagawa, as in talagang yung hindi nakakabit dyan, pinapakabit nyo, syempre kagaya ng windbreaker, ladder, guys, hindi binibigay ng free yon, kasi guys, binabayaran din yon ni dealer. So yun, ganun siya guys. Pero syempre dapat kung magaling silang mang sales stock, syempre kailangan magaling din kayo makipag-convincing power nyo, gamitin nyo yan. And then kumuha kayo ng mga idea paano kayo makakatawad ng mababa. Ayan. So guys, ito yan, nakita nyo may mga 10-wheeler na semi new face dito na Isuzu guys. Yan, sariwa yan guys. Tapos chrome pa, nakakasilo pa yung chrome nya, di ba? Bubble top pa yan guys. So alam nyo ba yan guys, is napakasariwang unit na yan, kasi nga kita nyo naman yung chassis. Guys, tip ko lang pag kayo bibili ng mga truck dito sa Subic para hindi kayo mahirapan, gumawa kayo ng mga notes nyo na kung ano-ano yung mga dapat na i-check nyo, para pagdating ng bayaran or pag namimili kayo, hindi kayo malito sa mga truck na nakikita nyo. Kunyari guys, mag-sample, gawa kayo ng tip, o yung gulong kailangan mga nasa 80% yan, tapos dapat may windbreaker. Yun lang yung mga magandang i-note nyo pag bibili kayo ng truck dito. Tapos syempre maglagay din kayo ng engine. Yan, tapos kailangan gumawa kayo ng second option. Kunyari, naghahanap kayo ng inline, wala kayong mahanap na inline, pwede kayong mag-note na semi-inline or engine. Yan yung mga dapat na na i-note nyo. Kasi guys, mahirap naman din. Kunyari, kasi meron tayong mga client na ina-assist. Una, ang hanap nila ganito, sabay pagdating sa yarda na nag-iiba na yung desisyon nila. So syempre nahihirapan din kaming ibang mga nag-a-assist, kasi nga prepare na sila una nag-usap na. So mas maganda guys, bago kayo pumunta dito, kung may mga nakausap na kayong mga salesperson o yung mga agent, sabihin nyo na sa kanila guys kung ano ba yung eksaktong unit ang hinahanap nyo. Kasi guys, take note guys, malaking tulong sa inyo yung mga agent na nakakausap nyo sa Subic, kasi guys, alam nila kung saan ang mga unit na dapat i-offer sa inyo. Well, and then syempre guys, depende pa rin yun sa kondisyon ng unit. So mostly naman syempre guys, tayo gusto natin mga maayos na unit. Pero guys, nga pala, maiba ako. Guys, ito nga, yung mga as is nga pala guys, ulitin ko, what you see is what you get yan. Ngayon, pagpalagay kayo ng job order. Ngayon sa job order na yun guys, kunyari gusto niyo ipakintabin, kasi pwede naman gawin ni dealer yon, wala namang bayad yon. Basta ang bibigay ni dealer sa inyo, complete mechanical and electrical ang mabibili nyong unit. So saka guys, pag gawaan na ng job order, wag nyong kakalimutan na ilista nyo lahat ng mga kulang pa sa unit.
na po pwedeng ipasok natin doon. Kunyari guys, binentahan kayo ng dealer, ito kagaya nitong mga unit niyan. Kunyari ang benta nila sa inyo is 750,000 as is. So sa as is na yun guys, pwede mo sabihin, pwede ba sa as is pwede mo bang lagyan ng upholstery, lagyan ng windbreaker or something accessories. Well, doon kayo mag-uusap ni dealer kung magkakasundo kayo sa presyo. Ganun lang naman. Pero guys, take note guys, ito sa Gen Japan dito, mura yung mga unit nila dito. Mura siya kasi nga as is. So ayun nga guys, syempre pag namimili kayo, kailangan alam nyo din paano tumingin ng truck para hindi rin maiwasan sakit sa ulo. Ayun nga guys, so ayun, sana guys nag-enjoy kayo sa ating pagtutur ng mga unit dito. Nakita nyo, iba't ibang klase naman ng truck yan, no? May mga drop side na 10-wheeler. Actually guys, yan pull out na yan, may may-ari na yan, may mga nag-reserve na. So ayun guys, pagka may mga gusto kayong mga i-review natin ng unit, pwede nyo i-comment guys, pupuntahan natin. So guys, may actually nga guys, nagpapasalamat ako sa mga viewers ko na yun, nagre-request at patuloy pa rin na nanonood sa mga video na papahalagaan nyo. So maraming salamat sa inyo guys. So guys, baka naman pagkatapos nitong video nito ay makingi ako sa inyo ng isang like saka isang subscribes para maglabas pa tayo ng maraming unit. So guys, yan, marami yan, may mga dump truck yan guys. Soon yan guys, i-ano natin yan, i-review natin yan guys. So guys, happy trucking and good day.